Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3 sa atin pong episode ngayon. Ito po ay once again isang special episode. After a couple of days po na hindi po tayo nakapag-upload, we're glad to return here for our daily show. And sa atin pong episode ngayon, ito po ay patungkol po sa kalusugan po ng ating lipunan, lalong-lalo na po sa pinakabago pong balita na unfortunately dahil po rainy season na naman sa Pilipinas, maulan na naman po, hindi po maiwasan ang pagdami po ng mga lamok at syempre kasama po niyan ang pagdami nga po ng mga dengue mosquitoes po. At dahil po dyan, nagkaroon po ng sinasabi nating national dengue epidemic po sa buong Pilipinas. Ni-consider na po itong epidemya nga po dahil nga po sa dami po ng mga namatay na at sa dami po ng mga dengue cases po dahil po sa mga Aedes aegypti na mga lamok nga po na nagdadala po ng dengue virus. So tinan po natin mga ka-U3 ang artikulo po na sinulat po sa USA Today. So after over 600 deaths, epidemic for mosquito-borne dengue virus declared in Philippines. So let's take a look mga ka-U3 sa sinulat po na ating kaibigan si Morgan Hines ng USA Today. So on Tuesday, that was yesterday mga ka-U3, the Philippines declared a national dengue epidemic according to a release from its Department of Health. There have been more than 146,000 po na mga recorded po na cases ng dengue fever simula po noong January 1st hanggang July 20th with a total of 622 deaths po mga ka-U3. Ito po ay malaki po na talaga na increase kumpara po sa 2018 na mga figura at mga estadistika. In fact, 98% po ang pag-increase po ng dengue cases po kumpara last year. At sinasabi din po dito na syempre ang dengue po ay common po sa mahigit 100 countries around the world. Up to 400 million people are infected yearly at 22,000 dying from dengue on average. Pero sinasabi din po dito for more information about dengue na hindi naman po lahat ng na-infect ay magkakasakit. According po sa CDC, about 1 in 4 people infected with dengue will become ill. So 25% lamang po. At syempre, only 1 in 2 will contract severe dengue. Ito pong sinasabi dito. At unfortunately nga po mga ka-U3, for the past 3 weeks, 7 sa 17 na mga regions sa Pilipinas ang meron nga pong mataas po na dengue rate, mas mataas pa sa epidemic level according nga po sa press release po ng DOH. Sinasabi dito ni Francisco Duque, yung health secretary po natin, na it is important that a national epidemic be declared in these area to identify where a localized response is needed and to enable the local government units to use their quick response fund to address the epidemic situation. So, matatandaan natin mga ka-U3 na marami pong naging posibleng solusyon po sa dengue fever at sa totoo lang po nakalungkot dahil for the longest time still we're struggling paano po natin masolusyonan ang dengue epidemic nga po which has been like going on for years now. Kada rainy season sa mga tropical countries including the Philippines, it seems na mahirap talaga nating i-control ang dengue fever. At isa na nga po dito sa mga naging controversial po na mga vaccine, na mga droga po na ginagamit po para po solusyonan ang nasabi pong sakit ay ang dengue vaccine. Ngunit makikita natin sa article na ito mga ka-U3 na ban na nga po ang use ng vaccine in 2017 after it had been linked with or to the deaths of several children. However, ngayon po, ang gobyerno naman po natin ay still considering with caution na i-reintroduce ang vaccine to help contain the latest outbreak according to Reuters. So sinasabi dito ng head of adult infectious diseases and tropical medicine sa San Lazaro Hospital sa Manila na si Ron Jean Solante, sinasabi niya sa isang interview sa ABS-CBN that he would be in favor of lifting the ban. Para sa kanya, if everything will be really done correctly and there is a recommendation that this vaccine is safe and effective, then I would say this will be more beneficial to any country reporting a higher number of dengue infections. Ito yung sinasabi niya. Siya ay sang-ayon nga po sa pag-lift ng ban ng dengue vaccine.
So, ito po ang latest news mga kayo-3 sa Pilipinas. Ngunit, actually, for our episode today, papakita ko din po sa inyo ang isang nakita kong post ng Manila Bulletin na para sa akin, baka posibleng pwede natin mapagkunan ng solusyon dahil nga po sa buong Pilipinas, we are struggling in a lot of provinces, in a lot of regions na po, na yung dengue rates nga po sobrang taas na po. Maybe, just maybe, kung ma-share po natin yung video na ito at ma-share po natin yung post nga po sa Facebook ng Manila Bulletin, baka posible nating makunan ng idea para po sa mga local governments natin. And I'll be showing to you a photo here, mga ka-U3. I hope you can see it now on your screen. The Solution to Dengue, a case study on how a barangay in Dagupan eradicated dengue without medical aid. Okay, very interesting and very promising title as well. So let's check this out. Just a couple of photos here, mga ka-U3. In 2015, Pangasinan was struggling with rising cases of dengue fever. Over 2,940 cases were reported in the first 9 months. So, Wilson Shua, a big data analyst and local, requested for 3 years worth of disease data from the area. The DOH sent back a litany of 81,000 rows of numbers on an Excel spreadsheet. Rather than be intimidated, Wilson got to work and copied it all to a hard drive. Now, the peak months of dengue in Pangasinan was from August to November. The rainy season, the Bunuan district of Dagupan accounted for 29.55% of infections, a third of all the cases in 2015. Yung Bunuan Gueset was the number 1 barangay in terms of infections for 3 years. Ito yung naging ground zero nila. The data also revealed that only yung mga bata lang na may edad 5 to 15 years old were affected. The Aedes aegypti dengue carrying mosquito only bite after sunrise and before sunset. These kids were bitten while in school. Okay. A quick satellite view of Google Maps showed that smack in the middle of Lomboy Elementary School and Bunuan Bukig National High School, merong mga malaking pool ng stagnant water dito. Makita niyo sa screen natin. So, si Wilson Shua was fated to meet Wesley Rosario after posting his findings on Facebook. Si Rosario naman is director of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, also from Dagupan. Nakumpirma ni Rosario that those large pools of stagnant water did not have exit points after rain would fall. There was no sewage system. Inspired by Singapore's own solution to the mosquito problem, Chua was able to purchase mosquito dunks online that contain BTI, a bacteria that infects mosquitoes and kills eggs. After scattering those across the pools, there was a quick decline in the mosquito population, but with one catch, these dunks are only good for 30 days lang. It was at this point that Rosario wanted to try a simpler, homegrown solution, that he wanted to introduce the mosquito fish. The gambezi is a type of freshwater fish that eats mosquito larvae. Also, mosquito fish is edible, nakakain. After introducing the fish, they expected infections to drop by 50%, but more than a month later, there has been no new reports of cases. The results were flooring. After this piece was published on November 21st, this was actually shared, if I'm not mistaken, last year as a Manila Bulletin focus feature. Nearby barangays and other communities that have similar problems with dengue got in touch with the team to help replicate such a simple and effective solution. So yun po mga ka-U3, ang nakita nga po na isa sa mga solusyon na pwedeng gawin po ng mga local governments ang paglagay nga po ng tinatawag natin na mosquito fish. At ito nga po, ang kagandaan po nito ay nakakain pa. This is edible. And let's look at this video clip mga ka-youth that I got from Bandila from ABS-CBN. And this actually features yung sinasabi nga po na mosquito fish. So, panoorin po natin dito. O maruming tubig. Alright. Okay.
So yun nga po, mga ka-U3, kung kayo po ay nakatila po sa Pilipinas at sana po ay ma-share nyo nga po yung video natin at ma-share nyo rin po possibly yung link po ng Manila Bulletin, yung mga photos na pinakita ko po sa inyo kanina, baka magkaroon po ng ideya po ang inyo pong mga kabarangay at ang barangay chairman po ninyo would make some measures or even the local government executives po na kilala ninyo. Sana po ay maging open po sila sa posibilidad po na pwede pong lagyan po yung mga waterways po ninyo, yung mga stagnant po ng mga water pools, lagyan natin ng mosquito fish in some ways. Baka po ma-replicate natin, baka magaya natin yung success po na nangyari nga po sa kanila pong probinsya. So for me, this is a very promising solution. And in fact, nangyari po ito 2000, I think a year ago if I'm not mistaken. So sana po ay marami pa pong mga local governments ang sumunod po sa kanila pong yapak dahil sinabi nga po sa kanilang estadistika, they were expecting na nung malagay na yung mga mosquito fish, 50% yung ibaba, pero talagang mas mababa pa sa 50%. In fact, that time there was no reported dengue cases po. So sana po ay ma-replicate nga po ang kanila pong naging best practice po sa kanilang local government. Now, ito po ang ating, as usual, ang ating episode ender po mga ka-U3, ang ating hashtag U3 question. Makita niyo po sa screen natin. Ano po ang masasabi niyo sa pagiging national epidemic ng dengue? Ano kaya ang pinakamaiging solusyon laban dito? So, naipakita nga po natin mga ka-U3 na baka pwede niyo pong i-consider yung paglalagay ng yung dengue, yung mga mosquito dunk na sabi nga po ay pwedeng gamitan, although 30 days lang daw nga po yun, baka pwede rin i-consider ng inyong pong local government ang pagkakaroon po ng mosquito fish. Dahil nga po, malaking tulong nga po yung mosquito fish sa pagkain ng mga kitikiti at syempre yung mosquito fish na ito ay nakakain pa po, pwede po pong kainin ng mga tao. So, comment lang po kayo mga ka-U3 kung ano po sa palagay ninyo ang kakulangan at dapat pang gawin ng inyong mga local government units po para po masolusyonan dahil nakaka-alarma po, marami pong namamatay sa dengue fever every year. So sana po ay masolusyonan na nga po natin ng tuluyan ang problema na ito upang hindi na po umabot pa at hindi pa mag-worsen yung tinatawag natin na national na epidemic po ng dengue. Kaya hanggang sa muli po mga ka-U3, this ends our episode for today. I hope you guys liked it after a couple of days. And gusto ko lang pong i-remind po yung mga baguhan po sa atin pong channel na ang pinapakita po natin sa Usap Usap University, mga national issues, politika, at iba pang mga bagay po na kinakailangan po nating malaman po para po sa ating lipunan. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR and see you on our next video. Paalam po. Bye-bye. Mga ka-U3, dyan po natatapos ang atin pong episode patungkol nga po sa dengue fever sa Pilipinas na naging epidemya na. Nakakalungkot po, pero kinakailangan po talaga nating bigyan ng pansin dahil more than 600 na nangamatay po. At ito na nga po ay naging epidemya na hindi lamang sa isang particular na region kundi sa madami pong rehiyon na po sa Pilipinas, more than the national epidemic threshold na po mga ka-U3. And syempre, pinakita din po natin ang possible po na solusyon. Yun nga po ang pagkakaroon ng mosquito fish. At syempre, maliban pa dyan yung mga search and destroy na ginagawa po ng mga local governments natin. Sana po ay paigtingin pa po natin dahil ayaw naman po siguro nating dumami pa po ang mga deaths po na related po sa dengue fever. At syempre, if you like this video, mga ka-U3, please don't forget to subscribe. I-click niyo po yung subscribe din and click the bell button. Yan po mabibigay sa inyo ng real-time updates po sa amin pong mga posts dito, which are our best to post every day. Although recently po, I'm preparing for a Philippine HR Summit which will happen tomorrow. At ako po ay pupunta ng QC sa isang 2-day na event po. Lahat po ng mga HR professionals all over the Philippines and some speakers from America, from Canada, from other countries, from the UK will be coming over. And we're lucky dahil nga po tayo po ay nabigyan po ng slot as a YouTuber for free. Free tayo sa registration. I believe it's around 12 or 13,000 pesos po ang actual na registration fee, and we were given the chance to feature the event for all for free, and we'll be learning a lot of things there.
At syempre, if you like this video, please support us. Hindi lamang sa YouTube, kundi pati na rin po sa Facebook. Meron po kaming community. And kaka-open ko lang din po ng group chat po group page po natin. It's a good community for the loyal na U3 fans po ng Usap Usap University. Kaya hanggang sa muli po, maraming salamat and see you on our next video upload dito lang po sa U3. Paalam po. Bye-bye.